No segregation, no collection policy, pinaigting sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng pamahalang lungsod ng Dagupan ang pagpapatupad ng No Segregation, No Collection Policy upang matiyak ang tamang paghihiwalay ng basura sa mga barangay. Kabilang sa mga hakbang ang masinsinang information drive at pagsasanay para sa mga barangay council at sangguniang kabataan chairpersons hinggil sa tamang waste segregation na pinangasiwaan ng Waste Management Division. Ipatutupad rin ang paggamit ng color-coded garbage trucks at mini trucks upang masigurong hiwalay ang koleksyon ng nabubulok, di nabubulok, recyclable at residual waste. Bilang bahagi ng pagpapatibay ng sistema, patuloy ang pagdaragdag ng mga kagamitan at sasakyan para sa waste collection, kabilang ang garbage trucks at iba pang hauling equipment upang maging mas epesyente ang operasyon sa buong lungsod. Nitong buwan ay nauna ng sinabi ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa isang panayam ang patungkol sa mga nasabing hakbang. Ang mangyari po, may mga truck na plastic lang pipikapin, so they have to make sure hiwalay ang plastic. Yes. And then glass bottles, we'll have another truck, glass bottles. And then we have paper, cartoons, and metals, another truck. And then we have also food, another truck. Inimok naman ng alkalde ang mga residente na aktibong makiisa sa waste segregation, kasabay ng paalala na ang kalinisan ay dapat na magmula mismo sa mga barangay. Alam natin po, mahirap po talaga ang problema sa basura. But I'm not giving up hope. Mangyari kasi ang dump site nangyari na eh. Diba? So now it's now going to be in the barangays. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.